What's up, kulisa, palitap-tap at mga ilaw na aandap-andapan, dito na naman po kayo sa YouTube channel ko. At welcome back po dito. So, ang iba-vlog po natin ngayon yung in-order ko sa Shoppee na sapatos. Okay po. So, apahan na natin. Pang-content ko lang po sa YouTube channel ko yan. Ay, pwede pa yun. Order kasi ito eh. Yung sapatos po yun. Yung Shoppee. Ika talaga na ng baka na. Ay, kasi kaya kanyang dala mo kanya naka-green or yellow. Kabalaso. Hindi ko alam. Nagbabago kasi ang presyo nito. Baka 150 siguro. O kaya 200. One eternity later! Di siya nakakahon. So, yun na. Ito yung driver. Salamat po. Ay. One eternity later! Yun po, na-receive na po natin yung sapatos na in-order ko sa Shoppee. Sana magustuhan ko. So, bubuksan ko na. Hala. Uy. Di na masama. Yan. So, syempre moraita lang to. Kaya huwag na natin masyadong mag-expect ng sobrang ganda. Ayan. So, yan. Salamat po sa, ayan Salamat Shoppee! Sabi dun sa, nag-viral na video ni Kuya Will. Salamat Shoppee! Ayan. Ayan lang po. So, na-unbox na natin yun. Siyempre, may bubble wrap ito. Tapos, itong, ano to? Comment down below kung alam mo to. Kung alam mo kung ano to, okay? Hindi ko kasi alam. Bango siya. So, yun lang. Sige, salamat ulit sa pag-view nitong video ko. And, order pa tayo ulit next time. Pag may pera na, kasi wala tayong Diyan po nagtatapos ang ating unboxing dun sa Moraita na sapatos, pero maganda naman po siya, kaya order pa po tayo sa Shoppee Kaya Shoppee ikaw! Salamat Shoppee!